Yung pala yung butas yung kanina. Hindi pa magbate ako? Hello vlog! Welcome to my guys! At ito ka Bayaw? Ano ba ganun? Bayaw, anong masasabi mo dito sa Kulipol? By the way, Bayaw, ngayon lang ako nakapunta dito pero wala akong ibang masabi kundi ang ganda talaga dito. Kaya kayo, halina kayo dito sa Pulipol Island ng Bani, Pangasinan. Ang kinis. Okay, nice. Hello guys. Grabe. Ang ganda talaga dito sa Panay. Kaya wag na kayong lumayo pa. Nandito na lang. Ano yun? Dito na ala na eh. So, anong masasabi mo? Picture ka. Sige na. Sabay. Oho, dadaan, nabaran. Oho. Ito yan. May isa, dua, talo. Kita. Oho, depan na.
Oh! Alam. Yes. Singitang lawin. Natitawal na ito kat. Ay, dati tama na. Ano kaso ba yaw? Dama ito. Nandun. Yan. Saan kami na? Ayaw na alam eh. Ako kay Banit na. Punog ka, margaropet tayo tagdagi kami nga to. Silak sa'yo kung nahihirapan ka. Maraming nga dyan wala makain na tirahan. Ano naman sila? Ito, Dan. Pansanan, kaya sino tayo para magreklamo kung may masagit. Sabi mo problemado dahil